So, welcome back mga kalababong bisaya, Davao ni Bay. So, karon mga kalods. Kay birthday sa akong ugangan, bae, 58 na yung edad. So, celebrate sila mga lods. Oh. Muna si Kuan, Bobby Toys, James TV vlog muna siya. So, chat ginagmay mga lods. Gani na mga sugba. So, sugba si Kuan mga lods, si Jimby TV vlog muna siya mga lods. So, subscribe mo siya ang YouTube channel mga lods. So, dito may mga lods, oh, nagakuha og kagang diya. So, may mga lumbiyahan. So, muna yung birthday celebrant mga lods. Oh, muna yung birthday celebrant mga lods. Kung ugangan mga lods. So, 20 pa daw yung edad. So, dagat na mga lods, oh. Muna yung dagat na mga lods. So, grabe ka. Kuha na mong dagat mga lods. Tinaw kayo mong dagat mga lods, oh. So, muna yung mga lods, oh. Muna si Uncle Virgil, oh. Muna ikuhan sa address sa... Hello. Mga... How are you? Oh, to English ala, English brada mga lods. So, muna yung dagat mga lods sa Dumoy. Kani yuta mga lods. Ako ana. Kana yuta. Buhangin dagat din mga lods ako ani. Oh. Pero giprinta na kang Uncle Virgil mga lods. Muna si Uncle Virgil. Mo siya nakapalit 3.4 million ang ibaligya siya. Oh. Kaya mga bangka mga lods, 80 kilos di mga tulingan mga lods. Bariliso na. Oh. O muna siya ako lilik mga lods, oh. Tirado ng mga barilis dire. Oh. O muna mga lods, among kuan. Kung gusto mo maligo, di alam mo agi sa may Pepsi, kanto. Dumay proper mga lods ha. Muna ang kanto. No. Sa unahan ni mga lods, Mergrande, Merbillas, Mergrande, Waterworld, dia mga lods. Oh, at baka ni mga lods, samal na. Indoors. Oh. Wala pa ako na pobre man ko lods, gibaligyan ako akong yuta, kadagatan. Oh. Pero back to zero to mga lods. Oh. So, morto mga lods. Kato mga friends na ko diya sa mga lagyo, morto. Chat out mga lods. Ako hero din. Naruto. Bali ng katik. Naruto. Ay, mabalik ng katik si Oh? Angkol, patay. Oh, morto mga lods. Salamat.